The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakakwento sa illegal na droga. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV. Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate, at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, kasama natin ngayong hapon si Shoni Del Aire at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang ina na nasa Kuwait ngayon. Labis ang kanyang pag-aalala sa kalagayan ng kanyang ina na si Joanne Del Aire dahil hindi pa nagtatagal ay inaabuso na raw ito ng kanyang amo. Ayan, magandang hapon sa iyo, Shoni. Magandang hapon po. Kumusta ka ngayon, Shoni? Okay naman po. Matanong ko, Shoni, ilang araw pa lang ba ito nanay mo na naandun sa Kuwait? Simula po, 11 pa lang po. Ay, 12 po siya dumating ng Kuwait. Hanggang nung 17 po ata siya binalik or 18 sa agency ng Kuwait po. Ngayong buwan? Opo, August po. Okay, so ilang araw pa lang na naandun, nakaranas na ng pang-aabuso yung nanay mo? Opo. Okay, so eto bang paglabas ng ibang bansa ng nanay mo para magtrabaho, unang beses pa lang ito? Hindi po, pangatlong beses na po. Pangatlo. So Opo. yung mga yung first two, saang bansa ito? Kuwait po yung una and pangalawa po sa Saudi po siya. Tapos itong pantatlo sa Kuwait ulit? Opo. Okay, so kumusta? Yung first two na pag-alis ng mama mo, okay naman? Okay naman po yung una tsaka pangalawa po. Yung pangatlo po ngayon, hindi po. Ito po. Okay, so nababanggit mo pang tatlong beses na itong paglabas ng bansa ng nanay mo. Okay. Same employer ba or same agency? Hindi po, same po ng agency. Hindi po same yung employer sila. Ayun. So, same agency, syempre dahil iba eh. Yung una, Kuwait, Saudi, at ngayon Kuwait. So, iba-ibang employer. Pero iisang agency lamang, okay? So, ilang taon na bang domestic helper itong nanay mo? Hindi ko po alam. Basta po, pangatlong beses niya. Pangatlo. So, Opo. kada isang larga, 2 taon. 2 taon. So, meaning, 4 na taon yung tinapos niya, plus eto, ilang araw pa lang. Okay. So, sa kwento ng nanay mo, anong klaseng pag-aabuso ba itong dinanas niya sa kanyang amo? Sabi niya po sa akin nung nag-chat po siya, tulog na po kasi ako, nabasa ko po siya, na umaga na po. Ang sabi niya po, tulong daw kasi sinasaktan daw po siya ng amo niya sa likod. Inano daw po, sabi niya po, hinahampas daw po siya sa likod ng kamay ng amo niya. Kasi kukunin daw po yung cellphone niya, ayaw niya mo po ibigay ni mama kasi po mag-contact daw po dito sa amin. Opo. Etong message sa'yo ng nanay mo, unang beses ba ito na parang pakabukas mo ng cellphone mo, iba kaagad yung rangkada, iba kaagad yung nabasa mo dahil... Hindi po. May una pa po nung
Una pa po, bago po yung inanuan po siya sa likod ng kamay po. Yung shirt po ng anak ng amo niya, inano daw po, hinampas daw po sa kamay ni mama. So, pangalawang beses ito. Opo. Okay. Sabi po kasi ni mama, hindi niya daw po na suotan ng shirt yung amo niya. Kaya hinampas daw po siya Hindi ng niya shirt. nasuotan ng short yung amo niya. Ay, yung anak niya Akala po. ko yung amo Sorry at po. anong klaseng amo ba to? Ito ba ay PWD or ito ba ay hindi kaya yung sarili dahil yung Yaya yung inuutusan Oo, na yung kanyang pagsutan siya ng... Oo. Okay, so yung anak ng amo. Opo. Okay, so dahil doon sinaktan siya. Opo. Pangalawang beses itong sinaktan naman siya sa likod naman. Opo. Mhm. So ikaw yung pinagsumbungan ng nanay mo. Opo. Pang-ilang anak ka ba niya? Pangalawa po. Pangalawa. So, hindi alam ng panganay niyong kapatid? Alam po. Nag-aaral po kasi siya habang pumupunta po ako dito. Nag-aaral po yung kuya ko. Pumapasok po. Ako po kasi nag-aaral po dito sa Legazpi. Ang may mga free time naman po kasi ako. Kaya pumupunta po ako dito. Okay. So, yung tatay niyo, Nagtatrabaho po. Magsasaka po siya. magsasaka. So, hindi yung tatay niyo yung unang nakaalam ng sitwasyon ng Hindi nanay po. mo? Sa akin, hindi po kasi siya gumagamit ng cellphone. Ayun. Ako po ang unang chinat ni mama. Okay. Okay. So, ibig sabihin, ikaw yung nako-contact or Opo. contact person ni mama mo dito sa Pilipinas. So, pero nung mga nakaraang taon na ng ibang bansa itong nanay mo, meron ba siyang naranasan na pang-aabuso or ito lang, ngayong pangatlong beses lang nilang... Ngayon lang po siya nagkaranas ng ganito sa. Opo. Nung bumungad sa'yo yung chat ni mama mo na tulong, ano yung una mong naramdaman? Ano yung unang pumasok sa isip mo? Nalungkot po kasi po, pangatlo niya na pong, yung pangatlo niya pa lang po, siya nagkaganon yung nangyari po yun. Kumbaga, kahit kayo ay hindi makapaniwala dahil sa ilang araw pa lang ay nakaranas na ng pang-abuso Opo. itong... Tsaka po, hindi po ako makapaniwala kasi po, babae po yung amo niya. Kala ko po kasi mabait. So, ibig sabihin, babae yung Opo. nananakit dito kay Opo. mama mo. Nung nalaman mo na sinasaktan pala ito ng kanyang amo, ay ito ba'y na-report nyo sa kanyang agency? Opo. Hindi po. Una ko pong ginawa, pumunta po akong OWA. Nag-report po ako and pagkatapos ko po sa OWA, pumunta po ako sa agency ni mama sa may harap po ng Ayala sa non-stop Legazpi po, baga sa fourth floor Okay. po. So, So, ang dito- kanyang so dito, agency partner, dito lang. non-stop. Opo. Dito lang sa Non-stop Legazpi. agency. So, meron palang, kumbaga, kumpanya dito sa Legazpi. Opo. Opo. Ano daw sabi ng kanyang agency patungkol dito sa sinabi mo or kinento mo? Pinagawa po ako ng letter kasi daw po, ipapasa daw po yun doon sa main. Sabi po sa akin nung driver po na naghatid sa Manila kay mama. Opo. Tapos, Hindi ko man po kasi datnan yung mom niya ni mama. Yung si Ma'am Juby po. so wala pa kayong naipasang yung sinasabing requirements? Wala pa po. Yung letter pa lang po, pinagawa po akong letter kung ano po yung ginawa kay mama. Okay. So ano daw, in case na ma-comply mo itong hinihingi ng agency, ano daw yung gagawin nila? Anong proseso, anong hakbang yung gagawin nila para matulungan itong nanay mo? Wala man pong sinabi sa akin yung driver po nila mama. Wala man pong sinabi. Yung si Ma'am Juby po, humihingi po ako sa kanya ng tulong, hindi man po ako nire-replyan. Nung Tuesday pa lang po niya ako nire-replyan na inasikaso niya na daw po si mama. Opo. So ibig sabihin na nararamdaman nyo na merong pagkukulang itong agency Opo. patungkol dito sa reklamong Opo. idinulog mo. Kasi po, tumatawag na po ako sa number ni Ma'am Juby. Hindi po sinasagot. Kahit po yung tita ako, tinatawagan na siya ng tita ko, si Ma'am Juby, hindi po siya sinasagot. Kahit po sana sabihin na busy or may ginagawa, hindi po masabi. Yun po yung inanong ko. Opo. Ano yung nararamdaman mo bilang anak na matagal na? Kumbaga, habang tumatagal ay nakakaranas ng pang-abuso itong nanay mo. Hindi pa na bibigyan ng solusyon itong sitwasyon ng mama mo dun sa ibang bansa. Malungkot po kasi po, sabi po sa akin ng mama ko, nagchat-chat na po kasi siya kasi po inuwi na daw ng amo sa agency sa Kuwait. Sabi po sa akin ni mama, pinapagalitan pa daw po siya sa agency kasi nagsumbong po ako sa OWA. Tapos, sabi ko po sa kanya, bakit po pinapagalitan? Dapat naman po talagang sabihin yung totoo, hindi po magsinungaling. Tumpak. So, ibig sabihin nito, Shoni,
alam mo din yung naging proseso. Kasi the moment na nalaman mo yung nangyari sa nanay mo, pinuntahan mo yung OWA, ipinaalam mo sa agency. So, tama naman yun, ano? Tama. So, medyo hindi ko gusto yung nabanggit mo na nagalit pa yung agency. Di ba? Nagalit yung Pinapagalitan pa daw po kasi siya doon sa Kuwait ng agency niya. Oh, na dapat nga yung agency yung Agency yung mag-pampered tumutulong. dahil tulungan niya kung ano yung sitwasyon ng kababayan. Opo. 'Di ba? Mga Pilipino din ang naandun, 'di ba, sa agency. Okay. Tama. So, ngayon, ipinaalam mo ito sa agency. Opo. Nababanggit mo na walang reply Opo. or hindi sumasagot Opo. sa tawag. Nung Tuesday pa lang po si Ma'am Juby nag-reply sa akin. Okay. Tuesday pa lang nag-reply. Mga ilang araw ka ba naghintay ng kanilang reply? August 17 po ako last na nag-message sa kanya. August Ay, 17. hindi po. Wait lang po. Okay. So, August 17, Shoni, kayo nag-text. So, Simula po nung nag-chat si Mama sa akin na humingi daw po ng tulong, simula po noon, nagpunta na po ako sa OWA and pumunta na po ako sa office ng agency ni Mama. Hindi man po ako inano. Sinasabihan po ako, inaasikaso na daw po. 2 beses na po ako bumalik doon. inaasikaso na daw. Opo. Pero walang nababanggit kung anong klaseng pag-aasikaso ito. Opo. Okay. So sa tingin mo, merong kapabayaan yung agency? Merong pagkukulang dahil hindi kayo sinasagot? Opo, okay lang naman po kasi yon. Kaso po, para sa akin po, sana po nag-reply sila kung kunyari po, busy po sila or may ginagawa po. Kasi para po, hindi po namin maistorbo. Kasi po, pamilya po namin, Nag-worried na? Opo. Okay. So, dahil ba doon sa hindi pagsagot kaagad, nakadagdag ba ng isipin? Nadagdag Opo. yung pag-aalala nyo? Opo. Okay. So, dahil dyan, ano yung gusto mong mangyari? Dahil kahit sumagot na sa'yo na inaasikaso na, pero tumuloy kayong pumunta dito, ano yung gusto mong mangyari, Shoni? Wala naman po. Gusto ko lang po na sana po, sa sunod po na may mga hingi po ng tulong, lalo na po agency sila, sana po matulungan or ma-replyan po agad. Opo. At ano naman yung gusto mong mangyari na yung sitwasyon ng nanay mo na andon, gusto mo na bang maiuwi yung mama mo? Opo. Gusto ko po, mauwi na lang po siya dito. Okay. Okay. Pero kailan yung last na nakausap mo itong si mama mo? Kagabi po. Kasi po, nakaka-cellphone naman na po siya kasi nasa agency na po ng Kuwait. So, ibig sabihin, nasa agency na ng Kuwait? Inuwi po siya ng amo niya doon. Yung binugbog po siya sa likod, gabi po ata or umaga na po, inuwi na po siya ng amo niya sa agency sa Kuwait. Okay. Pero matanong ko lang, nung unang ng ibang bansa itong nanay mo, kamusta yung buhay ninyo? Okay naman po. Sumasapat naman ba yung kinikita ng nanay mo at yung kinikita ng tatay mo sa pang-araw-araw nyo? Opo. So ano yung ano yung reason? rason? Oo. Oo. Ano yung reason bakit pinayagan niyo pa or ginusto pa ng nanay yung mga ibang bansa? Nag-aaral po kasi kaming magkakapatid. Lalo na po ako, nagtituition po kasi ako. Ayun. Ayun. So sa pag-aaral, yung pinakarason kung bakit nagdesisyon yung nanay yung lumabas pa rin ng bansa. Makipagsapalaran sa ibang bansa. Naiiyak ka, bakit? Sa tingin mo ba kung hindi kayo nag-aaral, sana ay kasama niyo yung nanay mo ngayon? Opo. Kung meron kang mensahe dun sa mama mo, ano yun? Gusto mong iparating sa kanya? Kunti na lang, mama, uwi ka na dito. Miss na miss mo na ba si mama? Opo. Okay. So kung halimbawa man pag papapiliin ka namin, Shoni, gusto mo bang maiuwi na dito si mama mo or mailipat lang ng ibang employer? Ayoko na po. Gusto ko na pong pauwiin na lang po siya. Pauwi na lang. Sige. Dahil dyan, Shoni, makinig ka, no? Dahil nasa kabilang linya na ng ating telepono si Miss Joby Almeida, ang branch manager ng Nonstop Overseas Employment Corporation. Para malaman natin ito, kung ano ba yung ginagawang hakbang ng agency sa kabila ng sila ay ipinaalam na sa kanila yung sitwasyon ng ating kababayan. Ano ba, ito ba ay gumawa sila agad ng agarang aksyon or pinaghintay pa nila, lumala pa yung sitwasyon? Ano ba? Alamin natin. Nasa linya na si Ma'am Joby Almeida, ang branch manager ng Nonstop. Magandang hapon po, Ma'am Joby. Yes, ma'am. Good afternoon po. Apo, ma'am. Ito po bang concern ng ating kababayan
na si Joanne Del Aire, OFW po doon sa Kuwait, ay naiparating na po ba sa inyo pong tanggapan? Yes, ma'am. Actually, ma'am, nung pumunta siya sa office namin, nasa area kasi ako, ma'am, simula August. Nung Monday, ma'am, area kasi ako, ma'am, kasi may interview ako sa Tabaco. Personally, hindi ko po siya nakausap. Ang nakausap niya po, yung driver namin. Tinawagan ako, ma'am, ng driver namin. Nasa area ako, ma'am. Kasi may interview kasi ako sa Tabaco noong August 19 sa PESA office. So, bali, tinawagan ako ng driver namin, kako, pagawan mo ng letter para ma-send po natin sa main office. Kasi ganun talaga, ma'am, ang process namin. Kasi kami, ma'am, branch office kami. May main office po kami sa Manila. Doon po kami nakikipag-coordinate pag may welfare concern. Opo, so ibig sabihin nito, Ma'am Joby, hindi naman po naging pabaya ang inyo pong agency. Ma'am, hindi pa. Actually, ma'am, ipaliwanag ko lang, ma'am, ha. Si Ate Joanne Del Aire, ma'am, aplikante namin yan, ma'am, for third time. And then, yung first and second application na sa amin, unfinished contract na din po yun, ma'am. Hindi niya po talaga natatapos ang kontrata niya. Pero, hindi po siya about sa welfare. May family problem po. Ito lang po pangatlo talaga yung nagka-problema po siya. Apo, Ma'am Joby, ibig sabihin, yung pangalawang kontrata nito pong si Joanne ay hindi po natapos. Yes, ma'am. Hindi niya po natapos. Sa ano pong kadahilanan daw po, ma'am? Ano po yun, ma'am? Sa anong kadahilanan po? Bakit hindi po niya natapos yung unang, yung pangalawang kontrata? Ang pagkakasabi niya po sa akin, ma'am, nung nag-re-apply siya ngayong first time, kasi ayaw niya nga po mamumanap ng ibang agency. Ngayon, pag-re-apply niya, tinanong ko siya, ma'am, bakit hindi mo po natapos yung kontrata mo sa Saudi? Ang rason niya, ma'am, na-accidente daw po, ma'am, sa motor yung anak niyang lalaki. Kaya kinailangan niyang umuwi. Ayun. So, siguro may basehan naman, ano? Totoo po bang na-aksidente Yes, yung ma'am. kapatid? Opo. Okay. So, ibig sabihin, hindi gawa-gawa. Ibig sabihin po, totoo naman po yun. Pero balik po tayo doon, ano? So, ano po yung naging hakbang po ninyo? Ano po yung naging hakbang ng inyo pong ahensya para po matulungan at magawan po ng aksyon eto pong sumbong na nangyari po sa ating kababayan doon po sa Kuwait? Opo. Nung pagkabalik ko, ma'am, ng office, kasi 6 p.m. na ako bumabalik ng office nung nag-area ako, sinend ko yung letter niya sa main office. Ora mismo, ma'am, tinawagan ko yung sa welfare namin sa main office ako, ma'am, patulong po ako ng aplikante namin kasi ganito po yung letter ng anak niya. Tapos, kinoordinate, ma'am, ng agency namin sa Kuwait kasi kami, ma'am, main office namin yung nagko-coordinate sa foreign principal agency namin doon sa Kuwait. Coordinated na siya, ma'am, and then, ang alam ko po is binalik siya ng employer niya sa agency. Right after nung na-coordinate po ng agency namin sa Manila. Opo. So ano po yung naging hadlang or rason bakit po medyo natagalan po itong pagpapaalam po nyo sa kapamilya kung ano po yung aksyon, ano po yung development ng sumbong po sa inyo? Yes, ma'am. Opo. Yun nga po ang sabi ko, ma'am. Nung pagpunta niya, wala po ako, nasa area ako. And then, ang nakakausap po ang nakausap na po yung driver namin. Yung driver namin, ma'am, updated naman po doon sa worker. Opo, Ma'am And Joby, then, naandun po ako, Ma'am Joby, sa binabanggit nyo na nasa field po kayo, ano, wala po kayo doon sa opisina. Pero meron po kayong cellphone, alam po ninyo yung number nitong kapamilya. Yes, ma'am. Bakit hindi nyo po nagawang i-inform po sila para hindi Yes, naman po ma'am. nadadagdagan yung kanila pong alalahanin? Nag-message po sa akin yung anak niya sa messenger. Hindi po kami nag-usap sa cellphone or what. Sa messenger. Nabasa ko, ma'am, yung mga messages niya kasi nasa message request po kasi wala po kaming mutual friend. Supposedly, dapat nag-a-appear siya po sa message request ko. Okay. Nabasa ko po yun 2 days after na. Kasi Ayun. nasa ipa-messages po sa messenger ko. And then, yung sinasabi niya po, tumawag sa akin yung kapatid niya, tumawag po sa akin yung kapatid niya 6 a.m. noong Tuesday. And then, nasagot ko naman po, hindi ko po nasagot yung tawag, pero nakapag-text po ako, nasabi ko, nasa agency na po yung kapatid mo, si Ate Joanne. Ayun. So, ibig sabihin, miscommunication lang, hindi alam niya na hindi pala kayo mutual friend sa Facebook. Pero po, tumatawag po ako sa kanya. O, tumatawag sa telepono. Opo, and then tumatawag din po yung kapatid ni Mama. Okay, ma'am. Diyan po, ma'am, sa sinasabi nito na tumatawag daw po, bakit hindi Kasi- niyo po sinasagot? Ang tumawag po sa akin 2 times,
nung Tuesday, alas 6 and then 10 a.m., yung kapatid daw po yung worker. Yun daw po ang tumawag. Hindi ko po nasagot ng 6 and then 10 a.m. kasi po on the way po ako patabako noon. Nung nabasa ko po yung text niya, right after po, nag-reply po ako, okay na po yung kapatid niyo, nasa agency na po sa Kuwait. Okay. Pinalik na po ng employer. Okay, given na ganun po yung mga rason nyo po, ma'am, pero wala naman po kayong dahilan para hindi sagutin po, ma'am, sila. Wala naman, ma'am. Hindi nyo naman po iniiwasan. Ay, wala po. Okay. Wala po. Hindi po kami ganyan, ma'am. Okay, very good po. Okay, tama po yan, ma'am. Ano? Kasi siyempre, the reason why nagre-reach out po sila dahil gusto nilang malaman kung ano po yung aksyon ng inyong ahensya. Ngayon lang gusto ko pong malaman, ma'am, ano na po yung development? Ano na po yung sitwasyon po ng ating kababayan? Makakauwi po ba ito? Ano po yung gagawin aksyon ng ahensya po ninyo? Yes, ma'am. Nasa agency na po yung aplikante ngayon. And then, before po ako nag-ano dito sa radio, kinausap ko po yung main office namin, yung welfare officer namin. Inaayos na po yung papers and then po, kailangan pa po mag-report sa embassy ng aplikante kasi side niya lang po kasi ang nalalaman pa ng agency doon, side niya pa lang. Kailangan, for legal process, ma'am, kailangan din po namin malaman ng agency sa Kuwait yung side din po ng employer niya. Okay. Kaya magre-report po sila sa embassy sa Kuwait. Okay. So, ibig sabihin, ma'am, kahit dun sa Kuwait ay nagkakaroon din ng investigasyon patungkol dito sa reklamo ni Yes, ma'am. Mama Yes, ni sir. Joanne. Opo. Kasi side lang po ng aplikante yung nalalaman ng agency, kailangan din po, sir, for legal process, yung side ng employer, malaman din po. Opo. Matanong ko lang, ma'am, regarding po dito sa kanyang kontrata dahil isang week pa lang, tama ba, na nandun Yes, sa Kuwait yes, itong... sir. Paano mangyari yun, ma'am? Hindi niya natapos itong kontrata? Yes, sir. Ang naisangkuni ko na rin po yan, sir, sa main office namin. Yun nga po, sir. Yung dalawang kontrata niya, sir, just in case, gusto niya mag-file ng kaso sa employer niya, pwede po i-process yun sa Kuwait. Pwede po siyang tulungan doon ng FRA namin para mag-file siya ng kaso sa Kuwait. Or Opo. sabi nga po ng main office namin, pwede siya umuwi dito, pwede siya mag-file kasi may mga appropriate pong government agency na pwede po mag-keeper ng concern niya po. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, hindi naman ito makaka-apekto in case na mangibang bansang muli ito si Mama ni... No, hindi po, sir. Hindi po. Kasi yun nga po ang sabi ko, yung mga una at pangalawa niya po, hindi po niya natapos ang kontrata niya. Opo. Sa ngayon, ma'am, ano na lang po yung pwedeng asahan po sa inyong agency nitong pamilya? Yes, sir. Most probably, sir, by Sunday daw, baka po maidala na sila sa embassy, si Ate Joanne. And then po, mag-uusap na din po yung agency and then yung employer about sa mga legal process. Basta po, mag-update po ako sa family niya po pag may, may nangyari na po doon sa pag-uusap ng FRA po namin. Opo. So, Sa embassy. opo, ma'am. So, posible bago matapos itong buwan ay makakauwi na po itong nanay ni... Shoni. Yes, as much as possible, sir, gagawin po namin yung makakaya ng agency and then yung FRA para mas mapabilis po yung process ng pag-uwi niya. Ayun. Ma'am Joby, maki-monitor din po ang ating kababayan doon, kasi nagsumbong po itong ating kababayan na yung FRA daw po ay pinapagalitan pa siya na sumumbong daw ito sa kanyang agency. Yes, ma'am. Ayun. Take note ko po yan, ma'am, para mai-concern ko po doon. Alright. Thank you po. Thank you. Sige po, Ma'am Joby Almeida, ang branch manager ng Non-Stop Overseas Employment Corporation. Maraming salamat po at umaasa po kami na ito po ay bibigyan nyo ng maagarang aksyon para po makauwi ng ligtas ang ating kababayan dito sa Pilipinas. Yes, ma'am. Opo. Salamat po. Maraming salamat. So, Shoni, napakinggan mo. Opo. Okay, pinaliwanag ni Ma'am Joby na the reason why hindi ka daw nasasagot dahil nasa field at hindi nga kayo mutual friend sa messenger. Opo. At yung tumatawag daw yung kapatid mo. Pero tanggapin mo na lang yung paliwanag. Ang pinaka-importante, yung ahensya gumagawa na ng aksyon. Opo. Okay. At syempre, para siguraduhin natin ng partner na makakauwi itong nanay Tama. niya, idudulog pa natin ito sa tanggapan ng OWA. Tama So, yan, for the partner. moment, Para masiguro natin na talagang ligtas at makakauwi talaga ito
sa Pilipinas itong Oo, nanay sabi ko ni nga, Shoni. partner, tama yung ginawa niya, yung mga ahensya na pinuntahan niya, tama. Tama, dapat yun ang ating katuwang para makauwi ng ligtas sa Pilipinas, yung nanay niya. Tama. At Oo. in case na may nanonood din ng mga kababayan na nakaka-experience ng ganon, itong mga kapamilya dito sa Bicol, ay pwedeng gayahin itong ginawa ni Kana sa tamang ahensya na dumulog. Ano yung pakiramdam mo ngayon, Shoni, na nakausap natin yung ahensya at nangangako na gagawin ang lahat as much as possible, the soonest possible time, makakauwi yung nanay mo? Gumaan na po kasi po sobrang bigat na po kasi ayoko po talaga nakikita si mamang ganun. Mhm. So, wag kang mag-alala, Shoni, dahil pupuntahan pa natin, idudulog natin ito sa OWA para makatulong, para yung pag-uwi ng nanay mo, hindi na matagalan pa, So, nasa meeting lang ngayon yung makakausap natin from OWA, pero rest assured na hindi natin pababayaan itong idinulog mo sa amin, Sige. Thank you po. Opo. At in case na makauwi na itong nanay mo, ano yung una mong sasabihin sa kanya? Huwag na pong bumalik. Ayun. Huwag nang bumalik. Ano na lang yung gagawin ng nanay mo dito sa inyo? Alagaan na lang po kaming magkakapatid. Okay. So, kung ano yung naandyan, Yun na lang po. yun na lang. Ano yung tawag dyan, partner? Ipagkakasya na lang. Ipagkakasya na lang, kahit mahirap. Mhm. Ano pa rin yung pangarap mo pagkatapos mong mag-aral? Ano yung gusto mo? Pulis po. Maging pulis. Maging pulis. Ayan. Bakit pulis? Para po makatulong din sa bayan po. Yan, tama. Para sa kaalaman ng lahat, si Shoni ay... Anong grade ka na, Shoni? First year college. First year college at nangangarap na maging isang pulis. Pulis. Ayan. So gusto namin, kalipas ng ilang taon, isa ka ng ganap na pulis. Sir! Ma'am pala. Ma'am! Police major. Yan, Police major. major. Wow! Ayos yon. Malay mo, one Police of these Major days, tagapagsalita Shoni ka Del na Aire. din. Tagapagsalita ka na ng PNP. Okay? Meron ka bang mensahe sa agency ng mama mo? Sana po, mas sa lalong madaling panahon po, sana po mapauwi po ang mama ko. Ayun. So, mensahe mo din sa aming programa, sa Ako Bicol Party List na magiging katuwang nyo para si mama mo ay makauwi ng ligtas sa Pilipinas. Po. Maraming salamat po kasi po tinulungan niyo po akong makausap si Ma'am Juby and mas lalo pong mapadali yung pag-uwi ni mama. Ayun. Pero sino yung nagsabi sa'yo na dumulog na sa aming program patungkol dito sa... Si mama po, yung sinaktan na po kasi siya, nag-chat po siya sa akin. Sabi po, wag na po daw akong pumasok. Kasi po, may pasok po kasi ako noon na umaga. Sabi niya po, wag na daw akong pumasok kasi po, pumunta na daw po ako dito sa OWA tsaka dito po sa Imba. Ayun. Yun. So, Mismong nanay ni Shoni, yan si Joanne, ay Opo. talagang nanonood siguro. Viewer namin talaga si ng mama mo. Tabang Oo, Ora mismo. oo. Alam niya siguro na marami na kaming natulungan ng mga OFW. Oo, at Nanay nakakausap Joanne, ng kung Pilipinas. nanonood ka ngayon dyan sa Kuwait, stay put ka lang at tama yung inalapitan nyo at huwag kang mag-alala dahil sisiguraduhin namin na makakauwi ka ng ligtas dito sa Pilipinas at makakasama mo na ang iyong pamilya. Maraming salamat sa iyo, Shoni. Sige, thank you Ayan, po. at salamat sa tiwala sa aming programa. Ayan, meron kaming staff na aalalay sa iyo sa mga susunod na proseso upang mas mapadali itong pag-uwi ni mama mo. Yan, maraming salamat. Alam mo, partner, believe ako dito kay Shoni, kasi 18 years old pa 18 lang. years old. Pero tama yung mga Alam niya na yung mga yung hakbang. proseso, yung hakbang at yun. Sige. At maraming salamat muli, Shoni. Yan. Samantala sa ating tabang medikal, ito mga kaaksyon, kasama naman natin ngayong hapon si Hasmin Mirabona, ang kapatid ni Joanna Gisalba, na ngayon ay critical ang kalagayan dahil sa sakit na stage 5 chronic kidney disease. Magandang hapon, Ma'am Jasmine. Jasmine. Ayan po, Ma'am, si Mike. Apo. Ayan. Andyan si Mike. Ayan si Mike Enriquez. Charot. Ayan, ilang taong ka na, Ma'am? 20 po. Taga saan ka po, Ma'am? Taga po, Daraga Albay po. Daraga Albay. Opo, kamusta na po ang kalagayan ng iyong kapatid? Ngayon po, nasa ICU po siya. Kasi po, minomonitor po yung sa kidney po niya. Tapos, minomonitor din po yung sa puso niya po. Kasi po, nawalan po ng oxygen yung baga niya. Mhm. Kaya po,
Tapos po yung sa thyroid niya po. Opo. So, kailan pa ito na isugod sa ICU itong kapatid mo? Yung ngayon pa lang po. Ngayong araw? Opo, kasi Ngayong po araw? nasa ward po siya. Ngayon, pinuntahan po siya ng doktor na ilipat na lang daw po sa ICU po para mas mapabuti po yung lagay niya doon. Opo. Pero ilang araw na siyang nasa ospital? Bali po patatlong buwan na din po yun. 3 buwan. Opo. So, ano no yung nangyari dito sa kapatid mo? Yung Inoperahan na po siya, tapos tinubuhan na din po. So, ano daw yung naging sitwasyon ng kapatid mo ngayon? Yung ngayon po, di pa man po po yung sa katawan niya. Kasi po, manas po yung katawan niya. Mm-mm. So, ano daw sabi ng doktor, saan niya daw ito nakuha, itong sakit Sa niya? kidney po. Sa kidney. Opo. So, mahilig ba talaga itong kapatid mo sa mga soft drinks, Medyo sa po. mga maalat na pagkain? Medyo po. Ano yung, before itong magkasakit, itong kapatid mo, tamaan itong ganitong sakit, ano yung dati niyang trabaho? Nag-security guard po siya. Security guard. So, panggabi. Opo. So, anong kadalasan na... Minsan po, nag-state duty po siya. Mm-mm. So, ano yung mga kinukwento niya? Yung mga kadalasan na iniinom niya? Kasi dyan talaga minsan na nagiging rason kung bakit nagkakaroon ng ganitong sakit. Wala man po Wala naman na sinabi sa'yo. Opo. So, anong sabi ng doktor? Anong dapat gawin dito sa kapatid mo? Yun nga po, yung tinubuhan po siya. Tapos kailangan talaga po i-monitor po. Tapos para po sa ICU na po siya dinala. Para po ma-monitor po siya ng maayos doon. Matingnan po talaga siya ng maayos doon. Opo. Sa ngayon, sa 3 buwan, sa mahigit 3 buwan, kamusta yung kalagayan niya? Ito ba ay meron ng improvement or talagang Wala pa din po. wala talaga? Wala pa din. Sige. Critical pa din Jasmine, po magandang talaga. hapon. Okay. Ano po? So, aside sa iyo, Jasmine, sino pa yung nag-aalaga ngayon sa kapatid mo? Si mama po, tsaka yung live-in partner niya. Okay. Pang ilang kapatid mo ito? Bunso pa yun. Bunso. Punso po ako. Siya po, pantatlo. Ilan kayong magkakapatid? 5. 5. So, pang 3 siya. So, single pa. Po. Pero may live-in po siya. May live-in. Ngayon, sino yung nakakatuwang sa inyo sa pang-araw-araw na pangangailangan? Minsan po, pag may trabaho yung kapatid ko, na lang po. Palit-palit na lang po sa pag sa pagbantay po, palit-palit na lang. Oo. Tapos yung Almost- naman Almost po. 3 buwan na. Opo, kasi nung July, nilalabas po siya ng hospital. Mhm. Tapos pinalik na naman po siya dahil po kinakapos na naman po sa paghinga. Okay. Gaano kahirap? Sakit po. Sakit po pag nakitang nahihirapan siya. Tapos di po siya nakakakain. Kasi po nakatubo na siya. Kung ipapadescribe ko sa iyo yung kapatid mo, mas lumala ba yung sitwasyon niya ngayon? Opo, mas lumala po. Simula nung tinubuhan na po siya, hindi na makapagsalita. Si mama mo, kumusta? Yun din po, iyak na iyak din po sa sitwasyon ng kapatid ko. Kasi ayun yun, nakikita niya pong nahihirapan. Si papa mo? Wala man po ako. Iba man po, yung papa niya po. Iba rin po, magkapatid lang po kami sa mama. Magkapatid kayo sa mama. So, pero pag kinakausap nyo itong kapatid mo, nagre-response naman? Opo, nakakausap po. Tapos pag may sasabihin siya, pinapasulat na lang po namin sa papel. Kung may gusto siyang sabihin, sa papel na lang po. Okay. So sa tingin mo, sa 3 buwan na yon na pag-stay nyo sa hospital, malaki na yung hospital bill? Opo. Okay. So ano yung dinulog mo sa amin ngayon, Para po Jasmine? makahingi po ng tulong para po mabayaran po yung hospital bill po namin. Nasa magkano na daw itong hospital bill? Bali, na po yun. Mabot po kasi ng 6,043,000 po. 643,000. 64. 64,000. 643,000. 643. Oo, Medyo... parang naguluhan ako doon. 64. Akala ko nga 6,000. 643,000. Malaki na talaga, no? At patuloy pa na kasi na-admit Naka-admit pa ito. naman po siya. Pag sa tuwing nakikita mo na yung kapatid mo na nanghihina na, ano yung ginagawa nyo para palakasin ang loob ng kapatid Ano lang niyo? po namin, kinakausap na lang po namin siya.
Mga katulad ang sinasabi niyo sa kanya. na paano po magpalakas siya para po makalabas na rin siya para makasama din po namin siya ng matagal. Ano yung mga namimiss mo sa kanya during those time na malakas pa siya? Ano po, yung mga samahan po namin, yung mga banding po namin, na ngayon po din na magawa dahil po nandyan sa ospital. Siya rin ba yung tumutulong sa pamilya Opo. niyo sa pang-araw-araw? Opo. Okay, dahil dyan, ang kagustuhan mo, matulungan kayo sa hospital bill. So, ngayon partner, lumulobo pa rin dahil nasa hospital pa, Patuloy no? pa rin. na Yun ang, tumataas. ang kinakailangan yung... Dinadialysis din po siya. Wala man po kasi sa dugo niya lang po yun. Di man po yung sa pag-dialysis niya. Di man po yung mga yung sa katawan niya po. Malaki din, lalong lumalaki din po ulit. Di man po yan. Nag-improve. So, nag-undergo pa ng dialysis yung kapatid mo. Sige, partner. Para sa kahilingang ito, kasama naman natin ngayon sa telepono si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes po, good afternoon sir, and good afternoon kay Maring Remy and kay ate. Good afternoon po. Opo, meron tayong kababayan na nangangailangan ng tulong dahil patungkol dito sa lumulobong hospital bill. Ano po yung maibibigay na tulong mula sa Ako Bicol Party List? Actually sir, hindi lang po lumulobo ha, pangalawang bill na naman po uli. Kasi naka-admit po yung pasyente niya ngayon. Yung pong hinihingi niyang tulong, chinek po namin, galing po sa social worker, yun po yung dating bill. Ayun. So, aside Pangalawa na pala ito. yung pangalawang bill, meron pang nauna. Yun muna ang uunahin natin. Pero tutulungan pa natin sila dito sa pangalawang bill. Yan po yung nilapit po niya sa atin ngayon, yan po yung unang bill nila. Ayun. So, meron ibig pa palang una pa lang ito. inaalala. Itong 600,000 plus, una pa lang itong bill. So may pangalawa pa. Sa ngayon. Talaga namang mabigat yan sa Medyo malaki talaga bulsa to, at partner. grabing alalahanin. Ano? So, Ma'am LB, ano yung may tutulong po natin sa kanila? Actually po, nirefer na po yan sa atin ng social worker. And then, nakausap na din po natin sila kung na tutulungan po natin siya na ma-zero balance yung bill nila. Huwag na po siya mag-alala regarding sa hospital bill niya. Na yan, at then yung hospital bill niya po sa susunod, gagawan pa din po natin ang paraan para po ma-zero balance sila. Since indigent naman po yung pasyente, kailangan po talaga natin siyang tulungan. Since ang BRSMC naman po, nasa zero balance billing na tayo, gagawin po natin ang lahat na matulungan sila para wala po silang babayarang cash. Ano po? Ayun. So, hindi po. ibig sabihin na nakalapit na kayo sa Ako Bicol, natulungan na kayo, ay hindi na pwede. So, sabi ni Ma'am LB, itong pangalawa nyo, tutulungan pa kayo. Thank you po, Ma'am LB. Yes po, ang Kabicol po hindi nagsasawang tumulong, hindi po na tayo natatapos sa pagtulong sa isa lang na proseso. Hanggat kaya po natin tulungan, tumutulong po ang Kabicol Party List. Ganyan po tayo tumulong sa mga pasyente na nangangailangan ng tulong. Ayun, parang load unlimited ang tulong. Unlimited, yan. Hindi Yan. ako mapapasana all, ayoko, partner. Wag na, Oo, partner. wag Wag na muna. Sa ibang bagay na lang ako sa ibang bagay magsasana na lang, all. partner. Pero dito, dahil ang Ako Bicol ay laging naandyan, Andang tumulong. gumaan yung pakiramdam mo. Apo, Ma'am LB, ano po yung proseso para matanggap po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? After po ng programa, papuntahin po lang sa akin yung bantay ng pasyente, pabalikin po dito sa ospital at gagawin po natin ang lahat para ma-clear ng bill nila na yan at para yung isang bill na naman ang poproblemahin natin. Ayun. Maraming salamat, Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Yan. Thank you so Thank you much. po. God bless. Ayan. Ano yung naramdaman mo na sagot na ng Ako Bicol Party List? Ayan, mic po, ma'am. Masaya po, tapos nagpapasalamat po ako ng marami. Gumaan ba yung pakiramdam Opo. mo? Ano yung una mong sasabihin pag nakita mo yung kapatid mo? Salamat po. Tapos sasabihin ko na maano na po yung bill niya, yung unang bill niya po. Sagot na. Opo, Alam ba ng sagot. kapatid mo na Opo. lumulobo yung bill niya? Opo. Oh, baka Isa pa. yun sa iniisip niya, no? Opo. So, bulungan mo siya, sabihan mo siya na, magpagaling ka na. Bago dahil pa ako umalis, sinabihan ko siya na, ate, pupunta pa ako sa Tabang Ora mismo. Tutulungan po kita. Ayun. So, ngayon, pagbalik mo,
kwento mo kaagad sa kanya, sabihin mo kaagad sa kanya yung magandang balita na yung Ako Bicol Party List, sasagutin na yung Opo. hospital bill niya, ano? Ayan. Yan. Yan, partner, nararamdaman ko ang pagmamahal ng isang kapatid. Tama. Gagawin yung lahat. Pero kanino mo nalaman na tumutulong ang Ako Bicol Party sa mga Nakikano ko lang po sa mga sa video po, nakafollow po ako. Nakafollow ka. nakapollow. Nakatulong sa'yo yung pag-follow mo dahil doon naandito ka. Opo. Nabigyan ng solusyon ang problema ninyo, ano? Opo. Ayan. So dati nanonood ka lang sa ibang mga natutulungan Opo, ngayon namin. po, andito na. Ngayon nandito ka na. So ang pinaka-importante, natutulungan mo yung kapatid mo. Ayan, at maliban dyan sa hospital bill ng Ako Bicol na sagot na, ito, tanggapin nyo sa aming program itong 10 kilong bigas at ang Mogo Mogo. Thank you. Mogo Mogo Products, yan. Kung ikaw ay nauuhaw, inumin mo yang Mogo Mogo. Ayan, labas mo nga yan. Yan, ganyan ang Mogo Mogo Products. Okay? Thank you po. So, kaya mo nang bitbitin yan. Opo. Pupunta ka ng ospital at babalitaan mo yung kapatid mo at magkikita kayo ni Miss LB para yung hospital bill yung nauna, maayos na. Opo, ma'am. Thank you po, ma'am, sir. Thank you. Tapos thank you din po sa Tabang Ora mismo at kay Kong Saldi ko po. Ayun. Matindi, partner, itong Ako Bicol, no? Ora mismo, pagkatapos niyang sa interview nito, ay pinapapunta na agad para maproseso na itong papeles. Correct. or At hindi papers. lang isang beses pwedeng makatulong, partner, at pwedeng tumulong yung Ako Tama. Bicol. Kahit ilang beses pabalik-balik ka, humingi ka ng tulong, tutulungan ka ng Ako Bicol Party List. Yan. Thank you Yan ang po. Ako Bicol Party List na talagang aalalay sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Yan ang sinasabi, partner, na unlimited assistance. Yan. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, 7 taong gulang na bata, lumalaban na sa sakit nito sa puso at nangangailangan na sumailalim sa isang open heart surgery. Ang kanyang kwento, abangan. kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway
Padagos niya itong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po, asin maray na aldaw sa Indogabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang. Ora mismo, eto mga kaaksyon, kasama naman natin ngayon si Gemma Mercado at ang kanyang inilalapit na alalahanin ay para sa kanyang pamangkin na si Naran Jilu Mesias na 7 taong gulang pa lamang ngunit kinakailangan ng sumailalim sa isang open heart surgery. Magandang hapon po, Nanay Gemma. Magandang hapon din po, Ma'am Sir.
Apo. Nanay Gemma, ito ay pamangkin mo? Yes po. Oo. Opo. Bakit nasaan yung kanyang mga magulang? Yung mama niya po is nasa Mindanao po, nasa Agusan del Sur. Then yung bata po, si Naranchilo, nakatira po sa akin. Tapos kay mama po, yung lola niya po. Bakit? Bakit nasa inyo at yung magulang niya nasa malayo? Kasi po ma'am, gustong-gusto na sanang isama ng mama yung bata. Kaso po ma'am, may sakit po siya sa puso, may congenital heart disease po siya. Kaya kinakailangan po talaga na maiwan siya doon sa amin, sa pamamalaga namin. Kasi kung doon po sa Mindanao, ang layo-layo po ng biyahe po papuntang Davao po. So ibig sabihin, pinanganak itong si Narangelo dito na? Opo. Ayun. So dahil sa sitwasyon, minarapat at nagdesisyon kayo, naiwan na lang? Yes po. Ilan ba yung mga kapatid ni Narangelo? Bali, 4 po sila lahat. Yung 3 bata po, yung 3 anak niya po, nandun po sa Mindanao. Itong si Narangelo, iniwan po talaga kay mama din sa amin po, dahil nga po doon sa kalagayan ng bata na may sakit po siya sa puso. Yung puso niya po, ma'am, is may butas po. Buti pumayag kayo. Meron ka ding sariling pamilya? Yes po. Meron din po ako. May 3 po akong anak. Minsan nga po, pag nilalakad ko yung mga papers ng bata, pag humihingi ako ng tulong, for example, pag magbibili ng gamot, magpapatuda echo, lahat yan, ma'am, hinihingi ko yan sa tulong. Kasi yung mama po, ma'am, is single mom po yun. Wala pong nagsusuporta. As in, minsan nga, nakakawa ako sa kapatid ko kasi ganun yung sitwasyon niya. Mangungutang siya, magpapadala siya para sa bata lang talaga na pangpagamot. Single mom? Yes. Ibig sabihin, nasaan yung asawa niya? Yung asawa niya, matagal na po silang hiwalay. Wala na po sila, hindi na po nagkaintindihan. Ganun po. So bakit bumalik pa siya doon saan ngayon? Sa Mindanao. Sa Mindanao. Bali, sa Mindanao po, ma'am, nandun na talaga sila. Doon na siya nagtrabaho po, ma'am. May sarili silang hanap buhay, may bahay? Nasa farm po siya. Ngayon, parang may banghouse po baga, ma'am, yung linibre din ng amo na doon sila tumira ng pamilya niya. Yung siya po, baga, libre po lahat. So doon, mas nakakaangat-angat din sila sa buhay, nakakagaan-gaan? Opo, pero bali, puro nga siya hiram, utang. Kasi dahil lang sa pagpapagamot ng bata po. So ibig sabihin, nagpapadala din yung nanay? Opo, nagpapadala. Yung tatay, yung talagang petek-petek lang kung kailan gusto niya magpadala, sige, magpapadala. Kung wala. Kaya lahat ng diskarte po is nasa mama po. Kumusta ngayon yung kalagayan nitong si Narangelo? Si Narangelo po, ma'am, is okay naman po siya. Kaso, sinabihan na po talaga ng doktor, ni Dr. Ributok, na kailangan na daw po na operahan. Kasi po, pag once na naging matanda, naging ano na yung age ng bata, mas lalong magkakaroon siya ng komplikasyon. Kaya talagang inano na ni Doc na kailangan ng operahan si Narangelo po. So ikaw na yung nagsilbing nanay? Pangalawang nanay ni Narangelo. Gaano kahirap sa parte mo na nakikita yung bata ng ganun? Sobrang hirap, ma'am. Kasi minsan nakikita ko pag si mama niya, wala siyang mama, nasa malayo. Yung lahat ng kapatid niya nandoon sa Mindanao. Siya lang nag-isa. Parang may something, may na-feel siya na, ay, yung mama ko nandoon. Parang iba yung pakiramdam niya na pag minsan nga, pag nauwi yung mama na bakasyon, pag uwi na yun ng Mindanao, iyak yung bata. Kasi gusto na niya mabuo yung pamilya niya, ma'am. Nang dahil sa kalagayan niya, hindi nabubuo, hindi siya nakakapunta sa Mindanao dahil sa may sakit siya sa puso, kailangan siya dito kasi malapit lang po sa hospital. Paano niyo pinapaliwanag kay Narangelo na kailangan dito ka muna? Etong si Narangelo po, ma'am, maano siya yung malawak yung pag-isip niya po, ma'am, na pag sinabihan mo, Angelo, ganito kasi, may sakit kang ganito. Pero Angelo, pag ikaw na operahan na, magsasama-sama na kayo ng mama mo, ng mga kapatid mo. So nandun din yung, yung kagustuhan niya, na gumaling siya at magsasama-sama na at mabubuo yung pamilya. Okay. So, kailan nyo nalaman na kailangan nang mag-undergo ng operasyon itong si Narangelo? Before po, ma'am, nung baby pa siya, sinabihan na po talaga siya ni Dr. Ributok, yung mother, na dapat daw pong operahan na yung bata. Ngayon po, sa kadahilanan po, yung mama po, nahihirapan po sa paghahanap ng pera na pang-paopera kasi sobra po talaga na
kailangan ng pera, pagpangpa-opera. Ngayon po, sabi nga ng kapatid ko, kailangan niya pang magliko, mag-ipon ng pera. Kaya nung nalaman na siguro 7 years kaming naghintay po, ma'am, na makasama si Narangelo doon sa list na ma-operahan, na sobrang tuwa po talaga namin. Grabe yung iyak namin na makakasama na yung bata sa operation po. Ayun. So, matagal din kayong naghintay at umasa na makasama sa operasyon. Yes, opo. Okay. Tapos ngayon, ang pinoproblema nyo na lang ay yung gastusin dito sa operation. Yes po, sir. Pero itong kalagayan ni Rangelo ay alam ba ng tatay niya na alam niya po yung ano yung sa totoo lang po, ma'am, sa pakiramdam ko, parang feeling ko po ayaw niyang maoperahan yung bata kasi parang natatakot din siya as part of papa din. Siguro may takot din siya. Pero kami, na pamilya din, yung kapatid ko, open siya kasi kailangan itong maoperang. Kasi kung hihintayin natin itong lumaki, doon magkakaroon ng komplikasyon. Doon magkakaroon, madisgrasya yung bata. Sa bagay, partner, nasasabi niya yan kasi siya yung laging kausap ng doktor. Sa kanya pinapaliwanag yung mga pero pwede at hindi pwede. Ipinaliwanag niyo ba sa tatay na ito nga yung mangyayari para sa magiging operation? Opo. Bali ako nga po, ma'am, sir, ako yung nahihirapan minsan na, sige akong chat, ganito, pampadala ka naman ng panggamot ng bata kasi itong yung kapatid ko po, walang pera na, lahat palagi na lang padala, puro na lang CA, utang, para lang maitustusan yung mga panggamot ng bata. Minsan nahihirapan din ako, minsan nag-chat, minsan ganun, hindi rin. So, sino-sino na lang po kayo na nagtulong-tulong para sa gamutan po ni Rangelo? Ako po kasi, sir, ang ginagawa ko po kasi madiskarte po ako eh. Pag walang-wala po kami ng pera, ginagawa ko po, labas ako, pumupunta ako sa social welfare, DSWD, lahat ng tulong po, pinapasok ko para yung bata mabigyan ng gamot, mabigyan ng kung ano ang kailangan. Ang Todo Eco, sobrang mahal po yan. Dinadaan ko po yan sa mga social service. Dinalakad ko po talaga para yung bata magkaroon ng maayos na paggamot po sa sarili niya. Okay. So, buti naman, hindi naman nagsaselos itong sinasabi mong 3 mong anak dito kay Rangelo. Totoo lang mas po. Mas maraming atensyon or oras na atensyon na ibinibigay mo dito. Totoo lang po, sir. Yung anak kong yung 8 years old kasi may senior high ako sa Daraga High. May 8 years old ako, may 3 years old ako. Minsan, sir, napapabayaan ko na rin yung anak kong 3 years old. Hindi ko na nasikaso. Dahil siyempre, inuuna ko to yung pamangkin kong may sakit. Minsan sinasabi sa akin ni Amira, yung anak ko, Mama, bakit lagi na lang si Narangelo ang kasama mo? Ipinapaliwanag ko naman sa kanya na ganito kailangan to kasi may sakit siya sa puso, dapat natin tong pagamot. Kaya minsan sabi ko, okay lang yan anak kasi pag okay na si Narangelo, magiging yung oras ko, magiging sa inyo na lahat. So, naintindihan naman nila. Nahihirapan din ako minsan, sir. Nahihirap talaga ako, ma'am. May times din ba na si mister mo parang nagagalit na din sa'yo? Hindi po. Okay. Kasi yung asawa ko po is malawak yung pag-isip niya. Pag alam niya sa pagtulong sa pamilya ko, hindi siya po nagagalit. Very good itong si mister. Yes, at ngayon, lumapit po kayo dito. Nasa magkano ba yung hinihingi para maoperahan ito? O masa magkano yung kailangan yung i-ready para sa operasyon? Nasa 410 po kasi ang cost total niya po is 600. 660 po. Ngayon, bali na nabawas 660,000? Yes po. Okay. Ngayon po, ma'am, nabawas po ng PhilHealth yung 250 po. Bali, nag-abot na lang po ng 100,000. Okay. So, yung 410,000, yan ang hinahanap mo pa? Yes po. Okay. So, ano yung maitutulong or hinihingi mong tulong sa Ako Bicol Party List? Ito po, ma'am, na sana po matulungan po, ito pong na ma-cover na po itong lahat ng 410,000. Kung halimbawa po maano kami, sobrang pasalamat po kami kasi po sobrang laking tulong po to sa gaya naming mahirap po na naghihikaw sa pagpagamot, sa pagpa-opera, kaya sobrang pasalamat po namin. Malakas ka ba kay Lord? Opo. Ayun. So dahil dyan, pakinggan mo, dahil nasa kabilang linya na ng telepono si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB.
Yes po, good afternoon. Opo, Again. etong si Nanay ay malakas kay Lord at siguraduhin natin na magiging malakas din ito sa iyo, Miss LB, at sa Ako Bicol Party List. Ang kahilingan nila at idinudulog, ito pong malaking halaga, 400,000 pesos, 410,000 pesos para po ay maoperahan yung kanyang pamangkin. Ito po ba ay mabibigyan natin ng tulong? Ano po yung libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List para sa kanila? Yes po, yung sis naman yung anak ni nanay, ay pamangkin ni nanay po ay kasama sila sa Sipa Kids na operahan yata sila. I think mga 10 bata yata ang operahan sa open heart surgery para sa mga bata ngayong buwan. Ay next month ba? Next September yata sila operahan. October po. October daw po. October 3 or 4 po. October. Wag po mag-alala si nanay ha. Manalig ka lang po kay Lord and tama po kayo ng pinuntahang ahensya. Yung Ako Bicol po, ginagawa ang lahat para yung mga pasyente na nangangailangan ng tulong, matulungan natin hanggang sa maabot nating halaga na kayanin. Nahirapan akong salita tuloy kay nanay kasi marami akong kausap dito. Opo. Nanay, multitask ka ngayon, Miss LB, ano? Yes po. Punta lang po kayo dito sa akin, sa table 4 po, Ako Bicol Desk. Gagawin po natin ang lahat. Nakausapin natin si Miss Krish, yung social worker na assigned sa inyo, para po wala kayong babayaran sa operasyon ng pamangkin nyo, nanay. Ano po? Thank you. Dalhin po lang po sa akin yung requirements na pinapadala po ng social worker. And then, magbibigay po tayo ng guarantee letter. Si Kong Saldi naman po, and si Kong Pido Garbin, si Speaker Martin Romualdez, ay mayroon na pong kautusan na pinaabot sa atin na tutulungan kayo sa abot ng ating makakaya para ma-zero balance kayo. Ayun! Ayos! Nanay. Thank you po. Opo. So ano na lang, Miss LB, yung mga kailangan gawin para ito pong tulong mula sa Ako Bicol Party List ay mahawakan na po nila, nanay, para tuluyan na po itong operasyon mangyari po dito sa kanyang pamangkin at wala na silang dapat pag-alalahanin sa hospital bill. Balik lang po siya sa akin. Bukas na lang po sila pumunta sa akin since yung gumagawa po ng guarantee letter ay naka-holiday ngayon. And then, dali lang po yung requirements. Bukas na bukas din po ibibigay natin yung guarantee letter para ma-process na po nila. Ayun! Bukas na bukas. Maraming salamat po, Miss LB Sedanyo, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Mabuhay ka! Mabuhay ba ako hanggang gusto ko? Thank you po. Opo, dapat lang kasi marami pa tayong tutulungan, Miss LB. Oh, yun. Ayan. Ano yung... Nawala na si Miss LB. Gumaan ba, ma'am, yung pakiramdam mo? Nabunutan ka ba ng tinik? Sobra. Ano yung gusto mong sabihin? Sobrang gaan po. Ang saya-saya sa pakiramdam. Kasi before nito, nung nakita ko yung billing, yung cost, yung estimated po, parang sabi, ay grabe, sabi ko, paano kaya yung kapatid ko nito, mangungutang namang, sabi ko, ay pagkang nalaman ko nito po, naka-follow din po kasi ako sa Tabang Ora mismo po. Parang sabi ko, wow, ngayon po, totoo po, sobrang gaan ang pakiramdam ko. Masaya po ako para sa pamangkin ko na makakasama na niya yung pamilya niya pag siya ay na-operahan na po. Ayan. Kung in case na nanonood yung kapatid mo ngayon sa atin, ano yung mensahe mo sa kanya? Eto na ba yung iniintay natin na sobrang tagal na. Alam ko, grabe yung sakripisyo mo, grabe yung pagpursige mo na mapagamot natin tong pamangkin ko, itong anak mo. Eto na, mauoperahan na ba si Buboy? Okay na siya. Magiging okay na ang lahat. Sa awa ng Diyos, sa tulong ng Diyos, andito na, Salamat. Ayun. Answered prayer. Talagang Yes, tunay na malakas ka kay Lord. Yes. Ayan. Ano din masasabi mo sa Ako Bicol Party List? Ano po, gusto ko po talaga, malaking salamat po to sa Ako Bicol Party List, sa Tabang Ora mismo, kay Congressman Saldico po. Sobrang salamat po sa mga tao po, gaya namin na mahirap, na naghahanap na kung saan na pampagamot o pangbayad sa operasyon. Ito na po, ang laki po ng tulong po to, itong programa po to, sobrang laking tulong po sa mga taong mahirap po, gaya po namin. Maraming salamat po, walang katapusan, puro salamat po kay Congressman Saldico po, and then po sa Tabang Ora mismo, Ako Bicol po. Ayun.
Ganyan talaga yung kagustuhan ni Congressman Saldi, ni Congressman Pido, na lahat ng ating mga kababayang nangangailangan ay dapat matulungan. Yes. At maliban dyan, isagadin na natin, partner, maliban dyan sa hospital para hindi bill. maubos yung kanyang pasasalamat. Ayan, meron Yan. pa. Maliban dyan sa hospital bill, tanggapin nyo po itong tulong mula sa aming program, itong 10 kilong bigas at ang Mogo Mogo. Mogo Mogo Products. Yan po, Nay. Inumin niyo po yan dahil alam po namin na uhaw na po kayo. Ano? Uhaw na kayo, Nay? Yes po. Ayan, so tamang-tama. Inumin niyo yung Mogo-Mogo at dalhin niyo po yung bigas para po meron po kayong pang-araw-araw na kukonsumuhin. Thank you po. At maraming salamat din, ma'am, sa tiwala na ibinigay mo sa aming program. At may stop po kaming alalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Thank you po. At yan mga ka-aksyon, ang mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga... At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit ang puso sa